sa amin. Ayun guys, meron tayo ngayong Mac Mini. Yes. So 7 piraso to guys. So ayan. So i-upgrade natin lahat yan. Papalitan natin ng SSD. Ayan. Sa dinami-dami ng So, shop. sa dinami-dami ng shop, itong round circle na napili ng ating customer para pagkatiwalaan ng kanyang Mac Mini. Saka meron pa siyang iMac eh. So yun guys, yan. Gagawin natin to. I-upgrade natin to ang SSD nito. Ayan. So, basta may nakapatong na SSD o ayan. Dini. Asan yung brown tape nyo? Dito. Pa. Balikan mo na lang. Okay. Ano ka na ba? Ikot ka pa naman, iba? Bukas na lang. Lo, ngayon na. Hindi nga. Medyo. Ano ako pumasok eh. Gento. Gento. 2:30 ako pumasok, madam. May 30 minutes na ako.
ako, pwede bigay niya. Baka binibigay. Tapos na tayo dyan. Baka siya lang mapapasok. Bilisan mo at ang ano ko, ang ice cream ko. Ayos, candy mo. Matutunan yung ice candy ko, bilisan mo. Oh. Ano yan, ano? Avocado. Panuhan mo yung avocado eh. No? Tumanag bigla yan eh. No? Hmm. Ito eh, wala na to eh. Wala na to mga tutoy eh. Wala na. Wala. Yung mga, yung una lang siguro. O, yung isa lang. Ito na eh. So yan na guys, tapos na guys yung palit. Pinalitan na natin guys ng SSD niyan. Tapos na installan na rin natin ng software yan. Yan, okay na. Pito lahat yan guys, pito. Minimac.